ministry of the word. As the ministry to all people as you declare. Muna nga, importante basa mo sa Bible. So sa awa ng Diyos, magmula na 10 chapters of my Bible every day. 10 chapters every day. At in doing so, 2 times in the Old Testament, 3 times sa ako. Tungod kay sa paghimo ni Ana, imong gi-sustain at imong giangat ang imong spiritual growth. Everybody go, amen. Siguro alas 2. Pasasaw ka all para nga upuso ka alam kapasigong sa matang. Ngayon mong ihatag ka na mo ginawa mo para nagdawa. Pag-enjoy kami, Lord, sa panalangin. Ngayon mong ihatag ka na mo para mo rasa ka, Lord, in Jesus' name. So then, kung nakadala ka o bata, isa lang ka-plato yun. Sa mga naglakawang Ginoo na may isugo na ikaw may isugo sa pag-abig. Amen? Amen! Yan, dan, ato pagnuntag in town, Lord. Kaluoy sa siningan kabiga. Duga ng Diyos na luoy nila. Amen? Amen. Ikaw ay nalain. Amen? O na nga dili, nato mahimo na kung wala tayong mga dapat gawin para ang atong ministeryo matubog yun. So, one thing nato for 2024 is we want to grow in our ministry. Pag-pastor ka, ayaw pa focus o pilala ka mo. It's good na pastor ka o sa kakatos. Pero napakay mas mahimo labo ni Ana. Amen? So makaangat ka pa 200. Makaangat ka 300. Hallelujah. Kaya pa natin mo umangat sa 1,000. Pero kanang imong gusto na magtubo, dili man ang mahinabo kuha kay kuhanon. Amen po? Dili na mahinabo kung wala tayong gamuhaton. Usa ka scientist, mingon siya, gusto kang mausap o gusto kang nakay makapot o niya dili ni mo usbo ng imong sistema sa imong kinabuhi murang imo na idaya ang imong kagalingon. So naay mausap, amen? Amen. Huwag tayo mong tapadang para matubong simbahan. Oh, nako, dili madala sa nektay. Kaya kung kagwapo ang iskutan, ako ang pinakanapong simbahan. Pero di lagi na madalas kagwapo, di sa madalas ka pride. Kaya trabaho mo na si Ginoo, siya naman nahibaw sa buhaton. So muna yung atong tanan pag-ayon nga, sumay kong buhaton doon para ang akong ministeryo mo tubo. Pastor ka, hindi lang ka magpastor 5, 4, 6, 7. O, ang buhat doon, well, lipay naman sa 2 or 3 ang gathered together in my name, di ba? There are my in the midst of them. So tulor na kayang kaya, pero si Lord, nag-dream of saving the whole world, amen? O ang iyang dream, iyang gibahagi nimo. Kay ang dream ni Lord, kita ang mag-execute. Praise God. Pero hindi na mumutuhon, no? Ingay mo tapan ang damgo sa Diyos, na luwason ng tibok kalibutan, ikaw ang mubuhat. Praise the Lord. Amen. Atong himong personal, ang damgo sa Diyos, na luwason ng kalibutan, ako ang mubuhat. Grabe, ang ginawa kayo namatay sa cross niya pa'y mubuhat. Kinsa pa'y dili gusto mubuhat? Nasa ka ba? Kaya kung naan hinihinay, dili gusto mubuhat, mag-ilis mo sa Ginoo. Ikaw ilansang, siya'y mubuhat. Mas lison ng ilansang, di ba? Tama, di ba? Mas lison. So naa tayo buhaton. Kung naa kayo gusto makabot sa ministry, so nakinahanglan ta o pamaagi. Now, natin vision sa atong organization. Okay po, so dinhi ko mag-start ang mutugpon sa pila kauras na mahuman dinhi. Basta kung kaya pa atong buhaton, di ba? Oh, basta di pa mo mag-luspad, di ko muno. Kung luspad na, huno na pa na, kasi ako pa yung problema sa hospital, di ba? So, Vision 2024. Mo niya itong gabuhaton, no? So, sa 2024, ang PCGAMI as an organization nakadakop sa isang pagitain.
na ang atong structure paano ipatakbo ang atong evangelism. Atong himoon kini gitawag og home cell group. Everybody go home cell group. Home cell group. Sa ato pa ang cell group na atong evaluan, ato siyang dagdagan pa og mga kamaranan. Kini mahinabo sa mga balay-balay sa atong mga membro. O, kisa ba din hiwalay membro? Kasi kamag ka na huwag membro. Kisa ba din hiwalay-balay? O, tananta. So, apil tani ni kay matag-balay sa atong mga membro, atong nasa i-translate to become home cell group. So, ato sa taga-kahulugan kung sa'y pasabot sa home cell group is a small meeting that a leader holds once a week in a home. Everybody go home. Home with a goal of winning new people from the surrounding homes for Jesus, helping them experience growth in every area centered around the Word of God, bringing life to every home. So take note of the statement. Saan maganap ang small meeting? Home. Unsay goal? Na ang surrounding homes madala sila sa Ginoo. Doon mo ni karoon ang challenge. Di ba sa vision, itundod na mo sa inyo nga, mag-invite. Amen? Pag-gulta na mag-invite tao, usa ka katos. Nagulat ka na sa kabila ng grabe ang hamon, ang training, preparation na to, grabe, usa ka katos, i-goal na to. Masaya ka po na ilima makaabot. Tinood? Oo. Oh. Basta ang lisura. Sa ito pa ang 95 wala makaabot, 5 na yung nakaabot. Ya, grabe na itong preparation, fasting pata. Grabe, 5 na yung nakaabot. Kadili sa yon ang pagbago sa mindset sa mga tao. Nagikan sa ilang balay sa community, dalhon sila simbahan. Nakaroon, atong balik karoon. Ang simbahan, mao'y atong dalhon sa ilang balay. Hallelujah. Ini mo tapat kumanda ka. Ini mo tapat mag-andam ka. Ay, ang simbahan. Doon sa imong balay. Isa may way balay din eh. Itagaan akong balay. So kung tanang-tanay ay mga balay, ang atong mga balay potential to become home cell group. Woo! Hallelujah. Katong panahon na nag-cell group ta sa mga school, sa mga opisina, sa mga establishment like McDonald's, uguban pa, okay naman yun. Pero wala na to masustain. Kay unang-una, wala na to pang-upot ang ilang mga balay, ang ilang tahanan. Tama ba? Kay kung ang usa ka tao makabi, sa usa ka family, o niya ang tibok pamilya, wa makabi, dako kayo ng struggle. Kung pauli na sila dito, lutos-lutoson sa membro sa pamilya, yaga-yagaan o mag-ampon ang iyong amata, inigmata ni mo, wala'y sudan, di ba? So, grabe yun ang struggle. Kung ang imong kasama sa panimalay, dili pa Christian, ikaw ra. Nakaroon, ang strategy pala ni Pastor Cesar, pag na'y mag-Christian sa kang family, itrain na kaagad or sundon sa saka leader, maganap kaagad ang home cell group sa ilang balay. Huwag dili hunungan hangtod makapit ang tibok pa ni balay. Huwag mo na'y kulang na to, di ba? So, grabe ang nahinabo sa home cell group. Small meeting maganap sa bahay. Ang goal is the surrounding homes eventually madala na to sila. Huwag naa sa cell group mahinabo silang mga balay. Sa mauna'y home cell group. Sino na pamayagdag niya? It's a small learning center where every person who attends can learn principles from the Word of God in a simple and practical way. So dinhi, small meeting ni siya na maganap sa balay para ang mga simpleng principles sa puno sa Diyos pagkatunan in a very simple and practical way. Magaya, dinhi-dilita magtudlog mga lalong na magtulunan. Kaya sa itong home cell group na discussion, asa man si Kain nagkuha kasawa. Ang alalong ng mga pagutana. Bisan pag kinsa yung kumuway mga tubang anak kay wa man giingos Bible. Kani ko man ang tunan ka ng wa giingos Bible. Oh. Di ba? Magtuon tag mga simpleng lessons para mayroon silang aral na matutunan. Nakaroon ka ng home cell group, tagaan na tuloy siya biblical precedent or biblical principle. Sige do, click mo. May Bible niya. Every day, everybody go, every day. Every day. O, kung hindi mo tapat, kumusta ka? Every day ka ba?
Ang uban, every other day, di ba? Grabe na, every day. Anong ginawa? Day! Kinsa man ang day? Kanang pangalang na day. Kinsa man na? Pila. Nag-iskod na sa mga disciples ka rin nakabig sa chapter 1, chapter 2. Pila man na sila kabuok? O, siya natin sa bukabox. 3,000. Lain mo, hindi ako yung tanak. Kung nasa kutubak. 3,000. 3,000 na kabuok na nakabig niya. O katong na nakabig. On saying, every day, they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts. So na ay duha kabuta nga ilang da at buwan. Temple courts at saka home. So muli kulang na to. Ang galing natin sa ating mga temple courts. Sunday after Sunday, grabe ang ating gathering. Pero ang pattern, ang biblical pattern, ang simbahan dili lang maganap sa big gathering. Oh, hallelujah! O mo na pinagsisihan ko. Kasi ang aking pag-unawa, ang church, ganitong level. Dalhin sila dito, mag-gather tayo. Iyon ang pag-unawa ko sa church. Pero kung tingnan mo sa Bible, ang church hindi lang maganap sa temple courts hanggang sa mga tahanan. Wala ko hindi.